Hindi pa tamang panahon. Yan ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos nang tanungin ng foreign journalist kung meron na ba siyang napipisil na presidential candidate para sa 2028 elections. Narito ang politiko update ni Ivy Reyes. I will certainly endorse a candidate in the 2028 elections. Who that is, I cannot tell you because even I don't know. So, maaga pa eh. It's a little early for that. And we don't know. Anumang endorsement para sa 2028 presidential elections, premature sa ngayon ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngayong ang political rival ng administrasyon ang nag-iisang nagdeklara ng kanyang presidential bid for 2028, ano kaya ang pagtingin ng Pangulo? So far, we have only one person who has thrown their hat in the ring. So that's we're very, very early on in that process. Base sa huling pahayag ng Malacanang nitong taon, ekonomista pa rin ang napupuso ang successor ng Pangulo. Pero wala pa raw siyang nakakausap na kahit na sino. Bagaman may lumalabas na surveys less than 2 years before the elections, hindi raw sigurado ng Pangulo kung paano makakatulong ang mga ito dahil kahit interesting ang mga numero, masyado pa raw maaga para magsalita. At least from a very partisan point of view, we will certainly provide the best candidate to the betterment of the lives of every Filipino. That we will choose the best possible candidate to continue what we have started and to bring even new and hopefully even better initiatives. Kung ang surveys naman na nagsasabing si VP Sara ang karapat-dapat ng humalili kay PBBM, hindi raw tumitingin ng Pangulo rito dahil wala naman daw nagagawang difference ang surveys maging sa kanyang performance at mga pulisiya. Sa Presidential Luncheon of Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP, binuksan ng Pangulo ang kanyang speech sa pagtalakay sa flood control scandal at kung paanong dapat mag-translate ang bawat pisong napunta sa banga ito sa totoong proteksyon para sa mga Pilipino. Lalo na raw ngayong tag-ulan at humaharap na naman sa baha ang bansa. Nang matanong tungkol kay former House Speaker Martin Romualdez, nagbiro pa ang presidente at sinabing dapat sigurong kamustahin niya ang Office of the Ombudsman para makahingi ng update sa gumugulong na reklamo laban sa kanyang pinsan. Ang Pangulo raw mismo ang nagsiwalat ng iskandalo, kaya't ang kanyang i-endorsong kandidato ay yung magpapatuloy daw ng kanyang nasimulang anti-corruption drive. We are going to want this person who I will endorse because they are the best person for the future of the country and the continuing attention that we are giving to corruption, to wastage, to all of these problems that government faces. This is not something that you can stop because if you do stop, then we're back to the old system. May nag-iisang legasiya raw kasing gustong makamit ang Pangulo pagbaba niya sa pwesto, ang manumbalik ang tiwala ng publiko sa gobyerno at pagunlad ng bansa. Kung magtagumpay daw siyang magawa ang mga ito, sakalang daw niya masasabing his government has done a reasonably good job. Para sa Politico Nightly, Ivy Reyes,